Guys, may pork tayo dito guys. Oh. Bawang sibuyas, yan mga rekado natin. At lagyan natin ng pinya. Yan guys. Oh. Yan, lagyan natin ng pinya guys. Ang ating adobo. Yan, mag-isa na tayo guys. Lagyan natin ng sibuyas guys. Yan guys. Oh. Gisa-gisa na tayo muna guys. Yan guys. Mag-adobo tayong pork. Yan guys. Mag-adobo tayo. Pork. And guys, adobo tayo guys ngayon. Yes! With pineapple. Yummy! May pinya tayo guys. Yan. Yan ang ating recipe ngayong araw. Guys. Lutuin muna natin yan guys. Yan na. Guys oh. Lagyan natin ng kunting tuyo guys. Yan. At isang basong tubig para lumambot yung baboy guys. Yan guys. Ano? Simpleng luto lang tayo ngayon guys. Ang ating adobo. Pork adobo. Ayan, may na guys. Guys, kulong-kulong na siya guys. Maglagay na natin ng magic guys. Kunti lang naman yan. At ayan natin ang paminta guys. Ayan. At yung ating pinya, yung pineapple. Ayan, tayo naman natin guys. Lagyan natin ng pineapple. Ang ating adobo. Ayan guys, oh. Pork adobo with pinya. Ayan o guys. Yan ang ating recipe for today. Ang pork adobo with pinya. Ayan guys. Ayan guys. Guys. Yan ang ating pork adobo with pinya. Dasahan na natin guys. Guys. Grabe ang sarap. May asim-asim siyang lasang pinya guys. Ang ating adobo. Yan guys oh. Nice. Hanggang dito na lang po ang ating munting vlog. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking mga ginagawang video. Mag-iingat po kayo lagi saan man po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ang ating notification bell para po updated po kayo sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye-bye. Ingat po kayo palagi. Jesus love you po. Bye-bye.